Grabe. Gaso tiil nyo eh. Yabok. Maalikabok. Lubo lang nila para sa ganito ano. Uy, di ko alam bang pangalan ng lugar na ito. One-fourth na ang buhit. Ano nga lang, Grebe? Ha? Traffic? Ano traffic?
Maclehose Trail. Ano ngalan niya? Maclehose Trail. Ano? Ano ligay nga sa side? Maclehose Trail. Ay, ayaw ko na sa kain. Pagkid, Hindi ka rin mapuslan ako ng shoes. Nabuo ni Bi. Kumpara sa yung katuan naman to, manabuo ni. Hala, dahil mo katawo, oh. Ayun po kay Bibi. Oy, Bibi, saan ba tayo daw? No, boy. Patikin mo. Kabar dyan. Alangan ng bilang tamang pinner. Dami ko tayo. Kalbuhon kasi Bibi kung prank na naman ito.